Uy, iya, naam lagi ka. Uy, mauna ya imingan ko na uuyap. Niya ako na lunsot na tupa, imingan ko na ako ang lab ni Michelle. Na ini ko to na nakanunlum ko niya ang ibuhat namin ito. Na mayroon pa na nakunahon na niya na ako wako niya kalimti na iyang kahuay. Na ngay kumusta niya ako na imong tupangan na imong kakuhayan. Bago na niya Himingan ko ni mo niya wala una na ako himingan ko ni mo. Ang manood niya yung pinakaon niya, wala ka niya. Naaka ko ni mo niya, nakuon ko na. Naunaw na ko ni mo himingan ko ni mo. Ini ni, bangun ni. Baik tani ni. Nama orang yang buat tolak wanita ni, nak itu naman aku ang naunlukan. Wak ilain, itu lang, lap itu ni. Wak itu lang, lap. Nak maluat ni. Wak itu lang, ni. Itu makna yang wala at naunlukan. Lap itu ni. Lawat ang itabutan niya. Mauna, o na imutot to ako tumanon. Hindi na umakaya o waka. Luto ko na makaupan ka o asa ang kaingon. Nga, o na akong plano. Atong buhaton. Nay, uy, hindi na mago na Nay, hindi ko tulong wala ka. Nay, ako ko mo na yan. Di may mo waka na ang pananaw. Totoo na mag-upan ka, matulong ulit. Wala ko na wala ko ni mo na Nay! Ano na? At wala ka. Yan napakot na na ito ha. Namin planuhan niya. Ito na matapot ito. Ano? Na makakaon ka. Manipayo na utay na makaupan ka. Malay. Hindi na. Yun naman, una mo ulit. Una nanat ulit mo.